welcome back again sa aking Liz Tech channel. So, nandito naman ulit sa Liz for another video. And guys, for today's video is isi-share ko sa inyo etong experience ko dito sa pinakabagong TECNO CAMON 30 5G. May bagong TECNO CAMON 30 series na naman sila. And of course, since they are collaborated with DJI Osmo SE, which is a smartphone gimbal, ayan, ipapakita ko sa inyo how these two works together. And of course, iti-test natin to more when it comes to its camera kasi 50MP na to with OIS and of course AI cam. Then, etong kanyang 70-watt ultra charge. And of course, ang kanyang gaming since powered nga to ng Dimensity 7020 5G. And ang screen din niya kasi AMOLED na with 120Hz refresh rate. Kaya napaka-promising and exciting. Kaya kung gusto nyo mapanood ang performance ito, ayan, panoorin nyo po yung video hanggang dulo. So, ayan ka-techies, huwag na nating patagalin pa. Ayan, magsimula na tayo. Ayan na nga guys, nandito na nga sa aking kamay ang pinakabagong TECNO CAMON 30 5G and of course, itong pinakabagong DJI Osmo SE which is a smartphone gimbal ng DJI. And if you guys know, di ba ang DJI is isa sila sa mga nagpo-produce ng drones and gimbals. And ito nga first time ko rin makahawak ng kanilang phone gimbal guys. And as I noticed, napaka-portable lang at efficient ang kanilang gimbal at magnetic nga itong upper niya. So, pwede nyo lang po siyang tanggalin at i-attach ng ganyan ng napakabilis. Pwede lang din siya malagay sa bag. So, ayan, ipapakita ko sa inyo mamaya yung performance using these two. But before that, I'm going to unbox this first. By the way, sa box niya guys, makikita nyo agad dito na may 512GB na siya na storage and 24GB RAM. And OIS na nga, no? May OIS na siya and Dolby Atmos na rin. So, ayan, titingnan na natin. So, as we open guys, bubungad ang kanyang mini box, free case at tempered glass. Then, ang phone itself. At ito nga yung kanyang 70-watt power brick at ang kanyang USB Type-C cable. So, andito na nga guys ang pinakabagong TECNO CAMON 30 5G at ipapakita ko agad sa inyo yung itsura niya. There nga makikita niyo agad ang back design niya. And ayan, pag-uusapan natin to maya-maya ang kanyang design. But let's go on muna sa vlogging. Since eto din yung focus talaga ng TECNO CAMON 30 5G nila ngayon, ang performance ng kanyang camera, especially sa vlogging. So there guys, ipapakita ko sa inyo kung gaano lang siya ka-easy din i-attach dito sa pinakabagong gimbal. And ayan, habang nilalagay natin guys, etong si TECNO CAMON 30 5G nga is meron siyang 50MP main camera, of course, with AI cam at ang kanyang 2MP depth sensor. So may eye tracking autofocus din siya. So maganda to kahit gumamit ka ng gimbal, nakalagay, naka-steady lang yung gimbal, is masusundan ka niya because of this eye tracking focus. Apart from that, meron din siyang Samsung GN5 large sensor for a better quality of camera. And may 100MP ultra clear mode din siya kung gusto nyo mas maganda yung post-production cropping ninyo. And ayun na nga yung sinabi ko kanina na meron din siyang AI imaging. So eto guys, ang daming features dito kay TECNO CAMON 30 5G na pwede nyong i-explore. Pero before that guys, itetest muna natin tong vlogging niya with this DJI Osmo SE kung gaano siya kaganda. By the way, let's appreciate the color of the DJI Osmo SE and etong TECNO CAMON 30 5G. Talagang na-match talaga yung color nila. At sobrang ganda nila tingnan. So, kung mahilig ka sa vlogging, guys, perfect na bumili ka rin ng DJI Osmo SE kasi perfect match talaga silang dalawa. And there, makikita nyo nga very easy lang din gamitin itong DJI Osmo SE. Ang gaan lang din po niya. So, there, ayan po, makikita nyo agad dyan yung quality, no? Since ay kinaganda rin dito kay TECNO CAMON 30 5G is meron nga siyang OIS. So, mas maganda yung stability ng footage. So, makikita nyo dyan kung gaano ka-smooth ang ating vlogging. Talagang perfect, no? By the way, sa video recording, guys, ha, pwede kayo makapag-record up to 2K 30 frames per second dito sa rear cam as well as sa front cam. So, maganda ang vlogging experience with this one. So, talagang marirecommend ko to sa mga gusto mag-vlog pero gusto ng affordable camera phone lang. So, eto guys, marirecommend ko to para sa inyo. Talagang na-enjoy ako at na-amaze ako with this collaboration, guys. Mas pinaganda at mas pinasmoother talaga yung video footage dahil din dito sa gimbal na to.
And mas gaganda pa po yung mga video kasi sa kanyang other features. Meron siyang mga features na makeup mirror mode. Meron siyang advanced eye tracking autofocus. So since diba, fino-focus nga nila yung vlogging at nauuso na yung vlogging ngayon na gamit lang yung phone, may mga other features din pala itong si TECNO CAMON 35G na vlog mode. Ito guys, ay kinaganda naman dito is meron na siyang multiple template shooting. Ayan, effortless. Hindi mo na kailangan mag-install ng another third-party app para dito kasi meron na si TECNO CAMON 35G and meron din siyang mga editing vlog template. Mas easier ang inyong vlogging with this phone. Then, apart from that, since nauso na ngayon yung live streaming, ay kinaganda dito guys is sinusuportahan din ng TECNO CAMON 35G ang live streaming performance nito. So, mas elevate yung clarity during live broadcast at mas mag-e-enjoy ka, no? Kasi diba, importante yung quality ng video kapag nag-live streaming. Next na in-explore ko sa kanyang camera features is itong kanyang social turbo. So, itong social turbo naman niya guys is meron siyang video optimization function. Ensures everyone can video call on the third-party app. Ayan, meron siyang voice changing, may background changing din. Apart from that, guys, meron din silang other two features na hindi ko pa man siya na-try din kasi hintayin pa natin yung bago nilang update. Pero meron silang AI GC portrait. At there, guys, makikita nyo na meron siyang mga personalized portraits na magagamit mo sa social media mo. Diba nauso yung mga AI avatars, fashionable trend, ayan, pwede nyo ma-enjoy din yan with this phone na hindi nyo na kailangan pumunta pa ng another third-party app para doon. And of course, itong AI erase din, hindi ko rin na-try pa, pero meron din siya guys sa upcoming updates din nila wherein hindi mo na kailangan again kumuha pa ng another third-party app para i-edit yung photo mo na malinis kung kahit may mga tao sa background mo. Ayan, may AI erase din po siya na feature. Meron din siyang universal tone, so kahit anong color mo, meron siyang accurate skin tone capture para mas ma-emphasize talaga yung ganda ng ating mga skin kahit anong tone pa ng skin mo. Ayan. So, kita nyo naman dyan yung mga sample shots and sobrang clear din na kanyang camera talaga sa rear cam and even sa front cam. By the way, yung front cam niya guys is 50MP din kaya sobrang ganda at detailed din ng kanyang front camera performance. Makita nyo naman dyan yung mga sample shots ko. So now, tingnan naman natin guys ang design nitong bagong TECNO CAMON 35G. Kung makikita nyo nga dyan, meron siyang malaking bilog or camera module. Parang ganito na halos yung mga phones ngayon, no? May malaking bilog. So as you can see nga there, ang kanyang back design, minimal lang siya pero premium looking naman siya. Actually guys, yung back design niya is inspired talaga siya ng classic camera design. At diba yung mga classic camera design, may side access din, tsaka bilog yung lens. At kinaganda din itong kanyang marble effect na back panel. So ang ganda lang kasi may special marble pattern effect siya. Subtle lang din yung TECNO CAMON dito. Ayan, meron po siya dito sa likod na LED flash. May tatlong cameras. And of course, kung makita nyo may bilog yan na red, ayan, light indicator po yan for the notification. So tatawag nila yung breathing light. Ayan, professional image identification. Magagamit nyo yan kung mag-record kayo, malalaman nyo kasi magbiblink-blink yan and a lot more. Photo countdown, ayan. Isa rin sa napansin ko sa back niya guys is kapag merong tubig na papatak dito, may advanced hydrophobic coating siya. Kasi nga, inspired siya ng lotus leaf. So, if you're familiar with the lotus leaf, diba, parang nadudulas lang yung tubig. Ganun yung feels dito sa TECNO CAMON 35G. Lotus leaf biomimetic skin para ma-prevent yung soaking ng water sa kanyang back and para walang residue na maiiwan. Ayan guys, may other colors din po sila. Meron silang Iceland Basaltic Dark glass at etong kanyang Uyuni Salt White. Ayan. Sobrang nice. Ayan. At magaan lang din yung phone, guys. So, sa frame niya, ayan, glossy po yung frame niya. Madali siyang madumihan. So, maganda rin na ilagay nyo na lang din yung kanyang casing. Dagdag ko na rin, guys, na Dolby Atmos na rin siya. Yes, dual stereo speaker na rin po siya. So, pang malakasan na rin po ang speaker nitong bagong TECNO CAMON 35G. Though, wala nga lang siyang earphone jack, no? So, sa mga hilig pa ng mga wired trip
3.5mm earphone jack, wala siyang ganon. Pero pwede nyo naman gamitan yung Type-C na adapter. Ayan. Or yung ano na lang, earbuds, ganon. So, ayan guys, let's go on naman sa performance nito since diba, powered na rin siya ng Dimensity 7020 5G. So, ayan guys, ipapakita ko agad sa inyo directly yung gaming performance itong pinakabagong TECNO CAMON 30 5G. And there guys, in fairness, sobrang smooth po ng gaming performance niya. That's because of its processor and Hyper Engine 5.0 Lite na rin po siya. So, there guys, sa Mobile Legend, naka-super frame rate po siya at naka-ultra graphic setting po siya. And ang ganda rin po ng graphic quality niya. And sobrang smooth po dalhin. So far naman, sa experience namin, wala naman kaming na-feel na hard touch sa kanya. And smooth po dalhin ng kanyang character. Kasi nga naman, meron siyang 360Hz touch sampling rate. Kaya ganun po ka-fast ang response ng kanyang screen. Ayan, very responsive. And very smooth po siyang paglaruan. There guys, ang PUBG din, tinay din namin. Napaka-smooth din ng PUBG guys sa kanyang price point ha. Talagang hindi ko expect na even sa PUBG, ang ganda, high graphic at high frame rate yung kaya niya. And sobrang smooth din niyang paglaruan. At dumagdag pa itong kanyang screen quality nga na sobrang ganda din. Diba? Ang laki din kasi ng screen size niya. 6.78-inch Full HD Plus na rin po siya na may AMOLED screen panel na. Tapos 120Hz pa yung kanyang refresh rate. Kaya ganun po kaganda paglaruan ito sa gaming dahil sa kanyang display, quality, size ng screen, and naka-punch hole na rin siya, diba? So, ayan, very nice po ang gaming performance in fairness ng TECNO CAMON 30 5G. Medyo na-impress ako doon sa pinapakitang performance ito. At ay kinaganda rin sa screen niya, guys, kahit matagal kang nakatutok, is safe naman siya dahil meron naman siyang PWM 2160Hz high frequency dimming para it reduce eye fatigue din. So, ayan, safe din yung kanyang screen, guys. Isa din sa na-appreciate ko nga pala dito is yung charging at yung kanyang battery performance. Since meron nga siyang 70-watt ultra charge, ang bilis po niyang i-charge. Makita niyo naman dyan sa charging test namin kung gaano siya ka-fast. Ayan, from 0% guys to 56% in just 30 minutes. At naging 100% siya after 1 hour and 4 minutes. Yan yung first-hand experience namin sa kanya. At again, case-to-case basis po yan. Kasi sa iba, less than 1 hour na fully charged na rin nila ito. So sa akin, ayun po yung experience. And para sa akin, fast na rin po siya ha. Kasi usually 2 to 3 hours bago fully charged yung phone na hindi supported na ganito kalaking watts. Pero ayan, advantage na yan kay TECNO 30 5G kasi supported na siya ng 70 watts. So hindi ka na maghihintay ng sobrang taas na oras para ma-fully charge. Even nga, 'di ba, sa 30 minutes lang, 'di ba? Ang laki na nun, ang laking difference na nun. So ayan, fast naman itong kanyang charging experience and impressive naman siya for me. And eto na sa draining nito, guys. Pakita ko sa inyo. Sa draining niya, guys, from 100% ha, nag-play kami ng YouTube for 30 minutes. Hindi nakunan yung kanyang battery life. O, di ba? Tapos, ayan, naglaro ulit kami. At ayan, naging 93% siya. Ayan, technically speaking, kung gagamitin mo lang naman sa social media, or kung gagamitin mo lang naman siya like manood ka ng video, talagang ang tagal po niyang kumuha ng battery life. Pero sa gaming, guys, enough naman na paglaruan mo siya ng 6 to 7 hours. Atong kanyang battery, sobrang ma-enjoy ka na nun. At i-charge mo na agad siya. Then after 30 minutes, pwede mo na ulit siyang gamitin. So, ganun lang po yung cycle. By the way, guys, itong battery niya is may smart charging din naman po siya. AI smart charging, which also ensures the battery remains 80% after 4 years. And now, guys, sa kanya namang RAM at ROM, meron nga siyang 12GB RAM at may extended RAM para 12GB. Plus, etong kanyang napakalaking 512GB storage. Ayan, hindi niya na mapupuno-puno yan kasi ang laki na ng 512GB, guys. May other variants din sila like 8GB and 256GB. At mas mura din yun compare dito. So, ayan, speaking of the mura prices nga, ayan, etong sa TECNO CAMON 35G, guys, is nagkakahalaga lang po ito ng 13,999. Yes po, ang 512GB nila at 8GB RAM na may extended RAM na 8GB, 13,999 lang siya. And ang other variants din po niya is like the 8GB and 256, 11,999 pesos lang din siya katekis. Meron din silang upcoming na
Camon 30 Pro na 12GB and 512. Exclusive lang siya sa TikTok Katekis. Nagkakalaga lang din siya na 19,999. And eto naman kanilang TECNO CAMON 30 Premier na 5G, 12GB and 512GB plus 12GB extended RAM, nagkakalaga ng 23,999 pesos. So, ayan guys, mamimili lang kayo kung anong variants na gusto nyo. And ayan guys, kung gusto nyo naman siyang mabili na mas mura, meron yan. Kasi may upcoming promos din naman sila. For more information, ayan, visit nyo lang ang aking description box para doon. So, ayan na, nakita nyo na yung presyo Katekis. Anong masasabi nyo? Ayan, mura na ba siya for you guys? Ano yung masasabi nyo sa performance niya? Kasi naman for me, if you would ask me, talagang para sa akin, nasusulitan naman ako sa kanya. Ayan, to be honest with you, sa 13,999, and even nga sa lower variant niya, talagang sulit na itong phone na to sa kanya pinakitang performance naman. Unang-una na dyan is pinakamura na siya sa AMOLED na screen. 70W ultra charge na rin siya, so sobrang bilis niya i-charge. And matagal siyang malobat guys. Like, ayan, ilang araw na to sa akin at na-test ko talagang matagal siyang malobat. And ayan, 512GB, malaking room na rin po yun. Yun nga lang yung disadvantage sa kanya is wala siyang SD card slot. So, ayun lang. Wala kang option na pwede mong dagdagan yung storage, external storage niya. So, yun lang. But, 512 is huge enough na rin naman. Ano na nga yung 50MP with OIS na camera niya. Sobrang linaw. Ang front at ang rear cam. Na-enjoy ko naman siya. At naka Dolby Atmos dual stereo speaker na rin siya. So, loud na rin yung kanyang speaker. So, ayun. Plus points na yun. So, mga yun pa lang guys, nasusulitan naman ako sa kanya. So, yun lang yung downside ko. Wala siyang SD card slot. And wala din po siyang 3.5mm audio jack. Ayan, the rest of it is good. Wala naman ako nakitang problema sa ngayon. Sa kanya, sa testing ko naman, nakita nyo naman dyan kung gaano siya kaganda at sa performance din niya. At yun din pala, hindi din siya curved screen sa kanyang price range. Diba? So usually na silabasan mga curved screen na. Pero I know naman and I believe, hindi naman lahat fond of curved screen din. So ayun, choice nyo pa rin naman yon. So again, iba-iba naman tayo ng preferences when it comes to phone. At least nakita nyo na yung performance ng TECNO CAMON 30 5G. So, ayun lang guys. I hope na na-enjoy niyo aking video. I-comment nyo below ha kung ano yung mga features niya na nagustuhan nyo rin. At don't forget of course to share this video to your friends na naghahanap ng affordable phones. Maraming po salamat Katekis sa panonood. I hope you enjoyed this video. Don't forget to like this video, share this video to your friends, and subscribe to my YouTube channel. See you again Katekis! To my next video.